20 minutes later. Ran! Sige na, videohan ko muna kayo. Sige, go. Pero sa dito, video na. Sige, video ko kayo. Di ba mahal sa mata to? Ay na din. Mahal sa mata. Eric! Bakit? Nandun na. Ano na importante? Oh my God. Asan na? Nakawa mo? Nakain ka lang, tingnan ko kayo. Asan? Ayusin mo to. Akit ka muna, italik mo sa ilalim. Naka-video to eh. Nandiyan na oh, sa ito. Meron na? Oo.
Nakagat. Oh my God! Yung Tanding. nagagat sa'yo? Nagkatitlog. Dali lang. Sipa. Oh my God! Uy! Oh! Kita mo? Oo, kahit maglublog ka dyan, nakikita mo. Pwede store, lubog ka. Lubog ka. Nakita ka! Oh. Ran, lubog ka ran! Adyo yung butandig! Oh my God, ba't mo di biniragal? Alin. Sa labi niya dadahulog. Ayo. Sinabit namin din, no, sa ano. Ayun ang akin sa ano. Ay, tinamaan ka na. One eternity later. Ay, ano agad sa'yo, ano? Day, ako nga, walang napala. Kami tayo, picture na kami. Pabalik na po kami. Tapos na ang adventure. Nauwian na ulit. Dagat pa Bawal na sa Monday. Isang litro na inom ko, napakaalat. Grabe. Buti hindi tayo nag-almusal pa na. Oo, man. Tatay nag-gargle ng ano kasi. Uwi na! Naka-play ba to, bebe? Dai, naka-play na to. Nakuha mo yung sunglass mo? Ako naka-ano. Kaya ako naka-ano. Bye! Bye-bye! Pinasi ba yung kilay, Vincent? Okay, back to the basic, guys. Bye-bye. Yes, ang laki ng alon. Oh no! Kaya oh. Lakas ng alo na. Oh, may
tubig. Paano, sumisid, di tinanggal yung ano. Tingahan. Tara. Tara na, babalik ka pa doon? Dito, ano? Ayun sila, oh. Wasak yung gamit niya. Dito, dito tayo. Parang ano lang, kalabaw eh, no? Parang pagi, na?